Kuya Arnel. Yan, kainan na. Tuloy pa rin pagluto ng prito. Last na lang yan. Last ng salang. Oras kasi lang. Ayan po yung ulam natin for today's video. Si Ate Bidang ang magluluto ng ulam namin. Prito, tilapia. Siyempre tipid-tipid muna tayo sa budget. Ang sasabawan. Maginisa, may repolyo. Ayan. Seryoso po ngayon sa tibidang. Ubo na. Amuay. Amo, pero yung amo. Laging amo, nandiyan si Sir eh. Yan yung ano natin, pang backup. Yan yung pang backup natin. Herbal yan kay Sir. Bakit may pa? Baka mamaya Oh. Matik yan kay Sir. Simple, very easy. Di ba Sir? Importante masaya. Paraan talaga si Kuya. Ano po, seryoso na. Ayan po. Unang luto sa bintana. Naging lababo yung bintana. Unang luto sa bintana ni Ate Bidang. Dito muna magluluto, di pa buo yung baboy. Tapos yung sangkalan, ano? Yung sangkalan niya, ay, ano? Ang pangalan yan? Wala po kami sangkalan. Kaya parang awan nyo na, bakit yung sangkalan? Ayan na. Ayan, plato. Walang sangkalan eh. May sangkalan nasira. Nasira yung sangkalan. Sino yung si Kuya. Si Kuya Karot. Yung Nagsira. Yung sangkalan. shoutout mo si Karot. Kuya Karot, nasan ka na? Sino? May bibili daw ng yelo. Bilhin mo na. Basan na yung bayad? Ayan na, tuloy-tuloy ng pagluto si Ate Bidang. Malungkot si Banso. Yung malungkot si Bansot. Iniwanan. Ingat ka sa biyahe nyo. Kuya Puloy, Kuya Joel, Tilo, Kuya Noli. Madulas ang daan. Ano message mo Ate Bidang kay Tatay Kalusi? Tatay, pagaling ka, tatay. Kalose. San-san ka kasi umiinom. Tay, san-san ka umiinom, tay. Ayan. Hindi ba nasobrahan? Nagpunta ka lang dyan, tay. May sakit ka na. Baka nasubrahan ka, tay. Tay. Parang langka daw yung tiyan niya eh.
Diretso yung pagluto. Kailan yung pirang asawa mo kuya? Sa ano, bago mag-18 dapat dapat ba nasa Maynila na. Siguro mga 16 magpapa-Maynila siya o 17. Kasi sa 15 birthday ng anak ko. Ayun nga pala, kapag siya ko lang. Oh, August 15. Malapit na pala. Kaso pas muna. Wala mo nang handa. Ngayon taon lang talaga yun. Ilang yun, basta walang sakit. Ilan taon na yun? Ano na, 10 na. Sabi niya nga kagabi, tinanong ko. Kahit daw spaghetti lang tapos ilagay ko daw sa estero, dalhin sa ano, sa school. School. This is school daw nila. Tapos yung classmate niya raw ano, 36 daw sila. Bili ka lang papa ng ano, 36 na ano, estero. Dalhin mo dun sa school. Hindi yan. Ano magbibigay yan kay kuya? Kahit ilan lang na ano, spaghetti lang. Basta makaraos. Yan na. Amoy pa lang ay, amo na. Hindi mo man pinatikapan po. Hindi man lang natin. Mas ano ka yung marunong ka mag-ano sa sarili. Kahit din pa-check upan kasi alam mo na kung ano yung kulang ni Kagatyo. Kasi sinabi mo na eh. Ano ko lang? Ay! Alam mo yun. Ba't magpapa-check up pa? Chinik up mo na eh. May resita na agad. May resita na eh. Hindi pa nagpapansin ka, may resita na. Hindi na kailangan magpa-check up. Hindi ka naman pa kinagaman So yung mga kaulat, at ako sa likuan na yung parang pilarin ng tabako, makakapikit na sa ibarangan na. Ayun. Yung sabi ng kanto, ayan. So, siyempre, dito muna, ikanto na yung kanto yung so ulit ko naman tayo mga kaulat. Ha? Init, tuloy na sana. Wala nang ulan. Huwag naman yung mga binabaha. Para tuloy-tuloy. Kawawa talaga. Nandiyan na yung sala. Hinog. Hinog. Para putsero. Yan ang putsiko. Yung cellphone ko muna ang ginamit ko na pang vlog. Aray. Hindi pa ubos na yung gas mo. Ano pa yung hangin? Baby, matumba ka dyan, bibi, ha?
Tumba ka dyan. Wala ka dyan, be. Di mo. Lagyan ng kasi nilalagay sa rep. Hindi yan nilalagyan. Hindi na yun nilalagyan. Ayaw mo sa kasi. Nakarin mo, basa mo. Muna. Talaga. Masarang masusurusan tulon. Ha? Amat masarang. Ito kuya, hindi inaasin pag nilalagay sa rep. Pwede rin. Kasi di ko yun. Pwedeng dire, pwedeng amo. Ito natin. Amo na ay. Tikman mo. At luto na yung Binadi. ginisa na tilapia. Luto na siya. May pahabol pa sa ating bidang ng ano, prito. Binadi. Tilapiyang maliliit. Magkano yan dito ating bidang? Ganyang kaliliit. Bigay lang niya. Binigay. Kasi dito mga ano eh, pag malapit lang sa ano, bigay. Doon ano yan? 40. 40-60. Doon sa amin na. Mga naglalako. 40-60. Bebe, mainit na. Time check natin, alas 12. Oras na sir? Alas 12 no? Alas 12 nga. Nag-almusal naman tayo. Malayo na yun sila. Lagpas ano na yun? Naga. Ay, kanina pa. Oo. Di pa? Alam na ko. Sabi mo ngayon busan. Naunglo. Ano man na nito trabaho ko? Pag nagtanakan na kumaana, pagpalit ko sa San na? anak ko kumaana. Napirot. Yan, binawugan. Di pala na ko pwedeng magpagabot sa uwan. Ito, no? Ako nga ni, nagpalapit ako pag Arnel. Yan, kainan na. Tuloy pa rin pagluto ng prito. last na lang. Last ng salang. Pulutan. Oo. May pulutan. May pulutan. Amoy. Tulugan sa layo. Dati bawal ang alak. Tara na. Kuya Bobby. Sabay-sabay na tayo. Ayun at barracks muna. Edit time. Tapos kumain. Tara sir. Barracks tayo. Edit time para maka-upload tayo. Yung sa barracks abot yung wifi nila. Kulagat yun nandyan na sa kasi Kuya Arnel. Ayan. Dito na tayo. Amoy. Oh. Ayan na sa barracks. Tagis ang kwarto. Lupit na eh. Ayan po. Bye-bye. Bye-bye na sir. Bye-bye na. Bye.